Hindi naman siya mahapde for me. Ewan ko lang sa mga yung bang sensitive skin. Ayan. Tapos, gaganto natin. Welcome back to our channel, and for today's vlog, nakikita niyo naman sa title na how to achieve the bushy brows or bushy kilay. Before we start, I will show you the things that I will be using. So the first one is this one, lash lift, which is na-vlog ko rin to before sa eyelash ko. Ayun siya, napaka-pilantik niya, and yun lang, woke up like this, char. The next one is cotton buds, scotch tape. Kaya anong scotch tape na siya, may panggunting. So let's start! So ito na siya, itong laman niya, and meron siyang instruction sa likod. So the first one I'm going to use is the number 4, which is cleanser. Yan. Ayan, cotton buds. And then, pag open mo, meron pala siyang parang stopper, which is na, parang para hindi siya mag-leak. So, ganyan siya. Kailangan mo siyang, yung linisan. And after that, patuyuin mo lang siya. So, the next one is yung glue, which is, kailangan natin siyang lagyan ng glue para tumaas. Ganyan siya. Ay, shit. Dapat madaming glue para super tatayo. Ano ba yun? May mga baby hair. Ayan, ganyan siya. Dapat kailangan mo siyang patayuin. Like, sa mga brows ng mga artista. Char, ante Brillantes ang peg. Dapat kailangan siyang time tayo. And then, ayan na. And then, gagamit tayo ng ito, clean tool, which is ito. Ayan. Ang ganyan. Ayan na siya. Ay! Ang cute lang. The next step is yung number 1, which is yung perm. So, meron din siyang stopper. I think, yeah. Meron siyang stopper. And then, gagamit tayo ng cotton buds ulit. And tips pala guys, dapat yung mga cotton buds na ginagamit nyo sa mga ganito, mga products is iba't iba para hindi siya mangamoy. Kasi nung last time nangangamoy kasi nagigiyelo to yun. Nagigiyelo siya. So, ganyan tayo. Deep, deep, deep. Let me use mirror. Ang baho pala ng amoy nito guys. Para talagang yung nasa salon. Parang salon yung niya. Yung pang-riban talaga. Mapanghi na ewan. There. Tapos, to siya? Paibabad nyo siya ng 10 to 12 minutes. Hindi ko na naisama yung pala, kabila. So, habang nagkina tayo sa 10 to 12 minutes, yung kabila naman ang lagyan ko ng glue. Update guys. So, nilagyan ko pala siya ng ganito.
scotch tape or packaging tape. Imbis na yung plastic ang nilagay ko, ito yung scotch tape ang nilagay ko para yung ano talaga siya. Hindi siya hindi siya nag-bend ulit. Pero hindi naman siya don't worry kasi hindi naman matatanggal yung kilay mo dito. So, ayan. Since nauna ko tong lagyan ng perm, ito yung uunahin kong tanggalin. 'Di ba? I told you hindi natatanggal yung buhok mo sa kilay. So, the next step is tatanggalin natin yung perm na nilagay natin para ilagay yung next product, which is yung number 2. Ayan, yung fixation. Yung fixation, feeling ko yung parang pinapa-stay niya ng mga 3 months. Kasi usually, ito kasing kilay, may pilikpat ako, naglalast siya ng 3 months. More than 3 months. Ayan na. So, ito na nilagay natin. Fixation. Ano rin ulit to? Babad natin ng 10 to 12 minutes with the plastic. There. Wait for 10 to 12 minutes. Tapos na ang 10 to 12 minutes. Tatanggalin na natin ang dalawang kilay. Ano to? Scotch tape. So, oh my God! Anong kaya result nito? Tanggalin muna natin yung mga residues. Sino ba yan? Gagamitin natin ang cleanser. So, yan na po ang result. Yan na po ang result ng Bushy Brows. My God. The last step is the nutrition. Para siyang conditioner ng hair. So, bali, ginamitan ko siya ng ganito, yung parang spoolie. Para suklayin. Damihan ko ata. Kabila din naman. Brush. Ganun. Bayan ang baby hair. Hindi pa ito yung kilay ko. So, update, ito na po yung result ng bushy eyebrow. Ayan. Ang bushy eyebrow and ang eyelash ko using lash lift. Sa mga bago pang nanonood dyan na hindi pa nakaka-subscribe, don't forget to hit the subscribe button and set the notification bell para maging kayo sa mga upcoming 7.